Yun, yun, Madlang Noipi, magandang buhay Madlang Noipi. Kaya observe lang po tayo dito sa dragonfly, tutubi o alindana o sa Bisaya Madlang Noipi. So yes, very very common na tutubi lang po ito na i-feature ko po sa inyo, kasi yun lang, at least may makikita yung mga kabataan natin kung hindi na to makikita nila o maabutan nila someday, kasi nauubos na yung habitat nila. Tsaka one of these days itong damuhan nito magiging semento na po ito Madlang Noipi. Kaya baka ako din huli na rin makikita ito Madlang Noipi. Kaya pagmasdan na po natin sila without moving or without doing anything Madlang Noipi. Observe lang po tayo. Sana makita natin siyang kumakain ng mga mosquitos, ng mga lamok o mga insekto. Kumakain ito ng mga lamok Madlang Noipi.